ng mga nagbabagang balita. Evacuee sa Albay, binawian ang buhay sa gitna ng pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Pagkumpiska ng lisensya sa mga paglabag sa batas trapiko, pinatigil ng DOTR. Binabantay ang low pressure area sa labas ng PAR, malaki ang tsansa na maging bagyo. Local recruitment activity, ikakasa ng Kamsur Peso at isang non-profit organization. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Pinawian ng buhay ang isang 42 anyos na babaeng evacuee sa Tabaco City, Albay sa gitna ng pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Lava fountaining sa summit ng bulkan na obserbahan. Narito ang ulat. Nakaburol na sa kanilang bahay sa Barangay Marirok, Sitio na Sigpit, Tabaco City sa Albay ang 42 anyos na babaeng na-stroke sa gitna ng pag-alboroto ng Bulkang Mayon. Ayon sa ulat, nag-evacuate ang pamilya ng biktima mula sa naturang barangay patungo sa isang paralan sa Tabaco City nang ma-stroke ito. Nadala pa ito sa ospital ngunit nasawirin makaraan ang ilang araw. Nagpaabot na ng tulong ang DSWD Bicol sa pamilya ng biktima. Sa tala ng Office of Civil Defense, umabot na sa higit 1,100 na pamilya o higit sa 4,100 na individual ang inilikas mula sa 6 na mga bayan at lungsod sa Albay dahil sa pag-alboroto ng Bulkang Mayon. Nagtayo na rin ng emergency shelters ang ahensya para sa mga apektadong residente. Madaling araw nitong January 30 na magkaroon ng lava fountaining sa summit ng Bulkang Mayon. Nakapagtala naman ang FIVOX ng higit sa 200 rockfall events sa nakalipas na 24 oras. Nananatili na sa alert level 3 ang bulkan na ayon sa FIVOX, pareho ang aktibidad sa 2014 at 2023 na pag-aalboroto nito. Sa ngayon, wala pang nakikita ang FIVOX na indikasyon na itaas pa sa alert level 4 ang bulkan, ngunit may tatlong senaryo na tinitingnan ang FIVOX. Una ay ang pagkakahalintulad nito sa Mayon eruption noong 2014 at 2023, lava fountaining na nangyari na nitong January 13 at violent eruption noong 2000 at 1814. Ang pinaka worst case scenario is may explosive type of eruption na talagang very violent, similar nung 2000 and even yung 1814 kung saan yung simbahan ng Katsawa ay nasira. Pero based po dun sa nakikita natin, mas likely scenario is yung 2023 eruption. Chris Novello, CSN. Mataas ang tsansang maging bagyo ng binabantayang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Kung saan yan maaaring makaapekto, alamin sa ulat ni Jem Garcia. Mahigpit na binabantayan ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ang low pressure area na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Sa datos ng PAGASA, mataas ang tsansa nitong maging unang bagyo ngayong taon. Maaari umano itong makaapekto sa Eastern Visayas at Southern Luzon kasama na ang Bicol Region. Sa ngayon po ay mataas yung, sa nakikita po nating TCTED potential forecast nitong by week 2, mataas po talaga na sasagsagin niya or dito talaga tatama sa may Eastern Samar or Bicol region, lalong-lalo na sa may Catanduanes. No? So, base din po dito sa ating historical data, hindi naman po siya mag-crossing, bali magre-recurve din naman po siya pa-northeastward. So, possible kung hindi siya malakas, as signal number 1 ang pinakamataas or low pressure lamang. Dahil rito ay inaasahan na rin ang mga pag-ulan at sama ng panahon simula ngayong Sabado, lalong-lalo na tuwing hapon hanggang gabi. Sa ngayon po ay same pa rin yung magiging weather natin sa ngayong araw, tapos Wednesday and then Thursday. Pero asahan na po natin by Biyernes or weekends, magiging balik naman po tayo sa very cloudy skies, no? Sapagkat merong anomaly nga tayo nakikita na possible na maging bagyo sa darating na weekend. Samantala, mananatili pa rin nakakaapekto sa panahon ng easterlies kaya't asahan pa rin ang panakanakang pag-ulan ngayon hanggang nitong Biyernes. Jem Garcia,
CSN. Inatasan ng Department of Transportation o DOTR ang Land Transportation Office na pansamantalang itigil ang pagkumpiska ng lisensya ng mga driver na mahuli sa mga paglabag sa batas trapiko. Si John Amador sa detalye. Ipinagutos sa Department of Transportation sa Land Transportation Office ang pansamantalang pagsuspinde ng pagkumpiska sa lisensya ng mga driver na lumalabag sa batas trapiko. Kung dati ay otomatikong kinukumpiska ng LTO enforcer ang lisensya at sa LTO office tutubusin, ilalagay sa alert status ang lisensya ng sinumang driver na may paglabag. Last Friday po nga, may nagluwas sa may actually ba man guidelines na nagluwas. It's a pronouncement by the mother agency ng LTO, which is the DOTR, to stop yung confiscation of license if may violation. Ang solamente po nagluwas sa MUYA is the memorandum circular regarding po duman sa 15-day settlement. Ano siya, instead of calendar days, magiging na siya working days. But in the period na day mo man siya matubos duman sa 15 days, the working days, may suspension po ang lisensya or possible revocation of their license. Ayon kay Mancera, hindi naman ito makakaapekto sa pagpapatupad nila ng batas trapiko. Subalit maaari umanong may mga violator na umabuso at may ibang opsyon naman sakaling hindi dala ang lisensya. Kasama dyan ang electronic driver's license na ma-access ng isang driver's license holder sa LTO portal. Ang possible pong inihiling mo, tinatansya mo, possible po na dahil day mo na confiscate ang license, nakakapag-drive pa ang mga nag-violate na gamit panindahan sa indang lisensya, pwedeng ibaliwala lang po ang pagtutubos, di ba? Pero sabi ko nga once po dahil maninda matubos duman sa tinaong 15 working days, may possible consequences po. Ito po baga kitang electronic driver's license. Halimbawa, dahil po nindo dara si lisensya nindo, pag na-plug down po kamo, pwede pong ipahiling itong sa e-gob na lisensya kang LTO na nasa e-gob. Ang proseso po kayan, ma-apply ka po. I-apply mo to sa e-gob na ma-download mo si electronic license. Pero if ipa-mention po, kailangan buksan mo si portal account mo. Wala man umanong kumpiskasyon ng lisensya ng mga violator. Lumalabas naman ito sa system ng LTO sakaling hindi masettle ang paglabag sa takdang oras na maaari makaapekto sa pag-renew ng lisensya o pagpaparehistro ng kanilang sasakyan. John Amador, CSN. Sugatan ang rider ng isang motorsiklo matapos makasalpukan ng isang kotse sa bayan ng Milaor. Nagbabalik si John Amador. Naabutan ng news team ang salpukan ng isang motorsiklo at multipurpose vehicle sa porsyon ng intersection ng Barangay San Antonio, Milaor. Mag-aalas 11 ng umaga ngayong Martes, January 13. Si Hil Barcenas na off-duty Edmero personnel ang isa sa unang rumisponde at naglapat ng first aid sa biktima. So bago, pag-abot ko si patient, nakatukaw siya sa katayid kang motor niya. Then si patient sapo man siya ng laceration sa frontal area niya. Then abrasion sa left leg. Base duman ki patient, from may katmun siya, pasiring siya digdi sa sentro kang San Antonio. Then iniman si sasakyan, hali man siya duman, going man siya digdiyo. Kaya dahil sinda parehas nagminor. Ayon sa Barangay Council, may blind spot sa lugar kaya maaaring hindi kabisado ng driver ng sasakyan ang lugar kaya nangyari ang banggaan. Usually po kayo ining crossing na iniyo, paghali ka talaga hindi sa portion na iniyo, blind spot po talaga pag nag-aagi. So, kung day ka po talaga familiar sa agihan, talagang more or less magkatigwang ng aksidente po talaga. Iguana po nagkaperang recorded na hindi talaga sa crossing na iniyo. Kasi lalo na sa mga tao na mga nag-aaragi na bagong familiar sa agihan. O kasi usually kung familiar man sinda sa agihan, aram na ninda tulos na crossing, blind spot, nagbubusin na tulos sinda. Nagtamo ng sugat sa ulo at ibang parte ng katawan ang driver ng motor at agad din itong isinugod ng Edmero sa ospital. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng PNP ukol sa insidente. Igwang taga San Antonio ng member ata ito ng Edmero. So siya sa nag-first aid tapos may Edmero na atang nagabot, ginarana sa ospital. Pero base sa ulay-ulay so bago ang tama dahil sa may payo and abaga. Pagirumdong sa mga maagi-diyo na since blind spot po ang crossing na iniyo, magtagaluway-luway, maan po giraray, tapos magbusi na bago mag-abot sa crossing. John Amador, CSN.
Samantala, tuloy-tuloy ang pagbebenta ng murang bigas sa halagang 20 pesos per kilo ng National Food Authority o NFA. Mas magiging accessible pa umano yan dahil sa pinaplansyang partnership ng ahensya, katuwang ang Kadiwa at Partner Stores. Si Jem Garcia sa detalye. Nagpapatuloy ang pagbebenta ng 20 pesos benteng bigas meron na o BBM rice ng National Food Authority sa compound sa Pili, Camarines Sur. Isa sa pabalik-balik na bumibili rito ay si Nenita Tepones, isang senior citizen. Bit-bit ang kanyang identification card ay nakakabili na umano siya ng 50 kilos kada buwan. Malaking tulong po sa amin kasi maganda pa yung bigas, mura pa. Ayon naman sa NFA, good news rin dahil magkakaroon ng listahan ng partners in distribution ng 20 pesos benteng bigas meron na. Ang mga listahang ito ay papayagan ng ahensya na magbenta ng bigas ng nasa 20 pesos per kilo. Ilan sa mga listahang ito ay ang mga Kadiwa Stores and Centers, Local Government Unit o LGU at ilan pang convenience stores at outlet na accredited ng ahensya. But then, meron kasing mapasok na mga bagong ang tawag is partners in distribution. P20 din siya, but then ang type ng P20 centers nila is eto yon, Kadiwa stores or centers. But meron kasi dito mga description and meron din silang requirements na need i-comply para maging accredited sila na P20 retail outlets. Samantala, kung ikukumpara sa pampublikong pamilihan ay naglalaro sa 37 pesos to 50 pesos per kilo ang bigas, kaya't isinusulong ng pamahalaan ng programang Benteng Bigas para abot kaya ng mga vulnerable sector. Jem Garcia, CSN. Isa sa mga kailangan sa paghahanap o pag nakahanap na ng trabaho ang pagsasailalim sa medical na may kamahalan para sa iilan. Kaya naman nakamenos ang isang job seeker mula sa Kamaligan, Camarines Sur dahil sa libreng medical services ng PHO CamSur. Narito ang ulat. Kakatapos lang makuhanan ng dugo ni Jillian ng Kamaligan, Camarines Sur. Si Jillian kasi nagpapamedical bilang isa sa mga pangunahing pre-employment requirements sa papasukan niyang trabaho sa Manila. At dahil libre ang medical services mula sa x-ray, complete blood count, urinalysis at iba pa, laking tipid umano ni Jillian sa gastusin. Gagamitan ko po kayo ma'am sa trabaho ko. Kasi kaysa man po magbayad, syempre hindi po kita sa libre. Malaking tulong umano ito para sa tulad niyang nagsisimula pa lang magtrabaho lalo na't maraming kumpanya ang nagre-require ng pre-employment medical examination. Umaabot din kasi sa 500 to 1,000 pesos ang gagastusin sa kumpletong pre-employment medical requirements. Nagpapasalamat si Jillian lalo na't may ganitong programa ang probinsya ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Alray Villafuerte. Inot na inot po, nagpapasalamat po ako kay Gov po na sa tabang po kayo then di ko na po kayo po magbayad. Sarap pa po minus gastos man po. Araw-araw ay marami ang nagtutungo sa Edmero Clinic sa Capitol Complex na nag-aabil ng libreng medical services, laboratory, dental, consultation at iba pa ng libre na isa sa mga prioridad na programa ng probinsya sa pamumuno ni Governor Alray Villafuerte na layo'y makapagbigay ng dekalidad na serbisyong medikal sa mga Camarinense. Nick De La Cruz, CSN. Timbog sa ikinasang bypass operation ng mga otoridad ang sinasabing baguhan umano sa pagtutulak ng iligal na droga sa Bombon, Camarines Sur. Si John Amador sa detalye. Agad na pinusasan ng mga otoridad ang isang 18 anyos na lalaki na target ng bypass operation kagabi January 12. Ang sospek na mula sa Naga City, dumayo pa sa lugar para lang umano makipagtransaksyon ng pinagbabawal na gamot. Ayon sa pulisya, mas maigting pa ang kanilang kampanya kontra droga, lalo't deklarado ng drug cleared ang bayan ng Bombon. Hindi po sarong medyo hubin pa nga ini, sarong 18 anyos na lalaki na taga barangay barangay Balatas, Naga City. Naging drug cleared municipality since 2024 and iyo man to naging challenge sa puya na para ma-maintain di malaugan talaga. Kaya lang talagang ang Bombon is agihan kita, transient kita. Kaya di man iwinara sa isip mi na posibleng igwa talagang lumaog digdi kasi nasa boundary kami kang from Naga to going to Calambang, Talambang. Kaya so possibility talagang may maglaog and igwa man nga ni kaming na monitor last December ini pong taong ini and kaya pigmahigot may na
madakop talaga siya para di na mag-cooperate sa iyang ginigib transaction din. Ayon kay Captain J. Max Barcenas, hindi umano sila magpapakakampante kahit drug lord ang kanilang lugar. Hindi rin nila sasayangin ang kanilang paghihirap na maging drug lord ang bayan. Kaugnay nito, malaki umano ang tulong ng mga lokal na opisyal at komunidad na ayaw sa ganitong gawain. Ang Bumbunin PSP continuous man talaga sa pagkandak ng mga barangay information dissemination, katabang po ang DepEd, ang iba't ibang eskwela ng local government unit, and ito pong itong mga barangay makusog man talaga ang pagtabang sa muya ta sinda mismo abo man kaning drugs na ini katabang ni sinda nagtataw sinda na information kung mga taong nanonotaran sinda. Samantala, nakuha sa suspect na dayo sa lugar ang hinihinalang droga na may timbang na aabot sa 0.50 gramo na may halagang 3,400 pesos. Mahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 ang suspect. Jan Amador, CSN. Matapos maaksidente, isang dekada na ang nakakaraan ay hirap nang makakilos ang isang senior citizen sa bayan ng Pili. Halos bedridden na rin ang isang PWD sa bayan na pag-asa kung ituring ang natanggap na assistive device mula sa PSWDO. May ulat si Jem Garcia. Taong 2015 nang maaksidente ang sinasakyang jeep ni Tatay Domingo na nagresulta ng pagkapilay. Sinubukan pa umanong ipaopera ang kanyang kondisyon, ngunit huli na ang lahat. Kaya't halos 10 taon na rin siyang hindi makalakad at hirap na hirap gumalaw. Mula nang maranasan niya ang masalimuot na trahedya. Hindi na po ako nakabuhat. Oo. Taso kusog ko po sir na alin, pwersa. Kaya ano pa din nangyari sa ako. Salog po sa 10 taon, o lampas ng 10 taon. Parehas rin nahirap nang gumalaw nang dahil sa kanyang sakit ang tatay ni Manilyn. Ayon sa kanya ay madalas na rin nilang kinakarga ang kanilang tatay kapag kailangang maligo at kahit ilabas lamang. Sakiton pong si Papa kasi po, kung mayo po kaya siyang wheelchair, di ko po siya mailos sa arong. Di ko po siya kayang alsahon kasi po, ang way ko lang po sa iyang tukawan, minsan po, kaipuan ko po talaga, tulo kaming mag-alsa ta magabat po si Papa. Tinatayang nasa higit 4,000 pesos rin ang standard wheelchair at hindi umano nila kayang bumili pa nito dahil may kamahalan at hindi rin sumasapat ang kanilang budget para makabili ng naturang assistive device. Kaya't labis ang tuwang naramdaman nila nang mabigyan sila ng libreng wheelchair mula sa pamahalang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Elry Villafuerte sa pamamagitan ng Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO. Salamat po kay Villafuerte, kay Mayora sa pagtaw po ng wheelchair sa kuyang magulang. Salamat pong marhay po kay Gob. Yan po ang pagbakulog niya sa mga tao, pagserbisyo. Pong maray sa buot. Na nagkaigo ako kayan. Isang pamamahagi ng libreng wheelchair sa prioridad na programa ng provincial government ng Camarines Sur upang matulungan ang mga senior citizens at persons with disabilities upang magkaroon pa ng pag-asa at may pagpatuloy nila ang kanilang buhay kahit sa simpleng assistive device. Jem Garcia, CSN. Need a job ngayong bagong taon? Ihanda na ang inyong updated resume at dumalo sa local recruitment activity ng Camp Surpeso katuwang ang isang non-profit organization. Ngayong darating na Biyernes na yan, January 15 sa Camp Surpeso office sa new IT building ng Capitol Complex, Cadlan, Pili, Camarines Sur. Ilan sa mga bakanteng trabahong alok ng Consuelo Chito Madrigal Foundation Bicol ay ang Community Enterprise Development Officer, Branch Manager, Finance Officer, Collection Officer at Program Staff. Sa mga interesadong aplikante, magdala lang ng 2 set ng resume at magtungo sa Camp Surpeso office. Magtatagal ang local recruitment activity hanggang sa January 29. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.